Tunay talagang basta Bicolano, Oragon. Saro sa makakapagpatotoo-kaan ang 14 anyos na si Shena Belke, Campanal, Tabaco City. Ang bronze medalist sa katatapos pa sa ng Thailand International Mathematical Olympiad o TIMO na pigkondusir kan Abril 1 sa Pattaya, Thailand. Si Ke ang saro sa apat na pambato kan Tabaco National High School kung saan siya ang sulamenteng pigpadara abroad. Sigun kay Shenabel, dakulang onra ng God ang pagkakagana niya sa kompetisyon. Bako kaya sa nadaa sa diri niya ang pigre-representar niya kundi maging ang nasyon. Urog na ang pinagikanan niyang rehiyon, ang Bicol. Istorya niya, mathematics daan pinakapaborito niyang asignatura. Bako manda ini ang primerong beses niyang pagbali sa dakulang kompetisyon. Nakapag-compete naman da siya sa China kan siya nasa elementarya pa. In the first place, voluntarily po. Kapag nakapasok ka po, voluntary po. Tapos, i-review ka po ng school. Tapos, kapag nakapasok ka, then, pwede ka mag-proceed sa finals. I usually study po every night. Yung review work na binigyan. Every after, if nasa Thailand po yung question, every night, nag-aaral po. Binabalikan ko po yung reviews. Grade 9 student na si Shenabel. Anayuli niyang onra, pigdededikar niya mandaa sa iyang pamilya asin sa mga coach niya na nagtiyaga asin nagtubod sa kakayanan niya. Aminado man siyang bako madali ang naging paghahanda niya sa nasabing kompetisyon. Urog pang pigsasabay niya ini sa iyang pagklase. I wasn't expecting na makakuha ng medal kasi po, yung task po talaga was really hard. Yung sa actual competition. Then, syempre, pressure din kasi ang daming katabi, like from other countries din. Proud daddy naman si Daddy Joel sa naabot ni Shenabel. Actually, kahit hindi manalo, proud pa rin ako sana ako siyempre. Kasi ginawa naman niya yung best niya lahat. So far, nung siya, kasama rin ako, nung compete siya sa China, naka-bronze din siya doon. So, sabi ko, kung gusto niya i-pursue yung ganitong klaseng competition, sabi ko, aral ka lang mabuti. Asigurasyon niya, yaon pirmian sa indang suporta kay Shena. Sa ngunya, nakauli na si Shena sa indang residensya asin balik review bilang paghahanda sa online heat round kan Philippine Mathematics Olympiad na gigibuan sa Abril 9. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Miriam Manalili, Bicol University Intern.